Pogi Messenger. Yan, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Luto tayo ng pinalkang tukmem. Tulya in Tagalog. Ay, gimas ini. Gimas ini kakabsat niya. Oh, ano yun? Gimas George. Oh, na yan. Pogi Messenger. Yan, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Luto tayo ng pinalkang tukmem. Tulya in Tagalog. Ay, gimas ini. Ang tayon. Bisbisiin ako kakabsat. Lord, maraming salamat po dito sa blessings na ibinigay nyo. Basbasan nyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo kakabsat. May kayon mga nan. Pinalkang tukmang. Banag kakabsat. Oh, tayo. Habang napudot pa datoy na po kaluluto. Ang lakas ng ulan kahapon kakabsat. Alas 3. Medyo matagal-tagal yung buhos ng ulan. 1 oras kakabsat. So nadiligan na yung mga tanim ng mga farmers. Tuwang-tuwa. Dapat sabaw na basit. Muna yun. No, mag na yung kakabsat niya. Oh. Tabaw. Kita niyo?
Nagramang. Shout out kay Fritzy ng Malasiki, Pangasinan. Shout out ka ng kabsat. Mananta niya. Gimasin George. Nagdakil niya. Shout out to Nelvi Damins. Manganta kabsat. Gimas niya mag. Shout out kini Manang Mameng. Ito'y Betty, purok 6. Tsaka sa kanyang mister na si Bayaw Mario Santos ng Betty Aritao. Game of George. Medyo malamig-lamig ngayon kakabsat. Kasi basa pa yung kugon natin. Umulan kagabi ng malakas. Malamig yung pakiramdam dito sa kubo. Hindi tayo nakapunta ng palengke kakabsat. Tayo nakabili ng prutas. Hindi masin. Hindi mas. Muusok-usok pa yung kanin natin kakabsat. Ito yung kagandahan sa banga. Kahit matagal mo nang matanggal sa kalan, mainit pa rin siya. Sa mga nagtatanong kakabsat, 350 lang ito. Pinambili ko. Kaya aling sibing itong banga natin. Yung maliit 300. Pero kakabsat, hindi siya nagdi-deliver. O orderin nyo. Then 3 days working. Saka nyo pipick upin. Saka kayo magbabayad. Ito naman kakabsat, 700. Itong karamba. Tapos yung kalan natin na pinaglulutuan, 1,000. Sa mga nagtatanong. Itong mga sabsabot kakabsat, itong mga baonang yun. Yan, ginawa lang dito. Kailangan pag kumain kayo ng ganito kakabsat, yung isang kamay nyo rito, nakaangkla. Kasi mabigat tong ulam na to. Nakaangkla lang yan para malimat tangan. May buskon. Lord, maraming salamat po dito ulit sa binigay niyong blessings. Napakasarap at simpleng ulam lang ito. Nakakabusog. Lagi kong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gabayan, iwas niyo po sila sa tukso. At always niyo pong bigyan ng lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.